Nalambat ng mga elemento ng Tarlac City Police Station sa ilalim ng supervision ni Chief of Police Lieutenant Colonel Modesto Flores Carrera ang isang 32 anyos na construction worker sa isinagawang bypass operation noong 9 ng Hulyo. Ang operasyon ay pinangunahan ng personnel ng Station Drugs Enforcement Unit ng Tarlac City Police Station sa pangunguna ni SDEU Officer Police Lieutenant Pildayan Proni Clemenya sa Barangay San Miguel, Tarlac City na nagresulta ng pagkakahuli sa sospek matapos nito makausap ang nagkunwang pusher buyer para sa isang piraso ng maliit na heat-sealed transparent plastic sachet containing white crystalline substance o mas kilala sa tawag na shabu kapalit ng halagang 2,000 pisong mark money. Habang isinasagawang transaksyon ay nakita umano na nagkunwang pusher buyer ang isang granada na nasa tabi ng sospek. Nakuha sa posesyon ng sospek ang mark money bill, 2 pang shabu na nakalagay sa right side pocket ng suot nitong short pants at isang granada. Ang inventaryo, pagmamarka sa mga ebidensya at pagkuha ng larawan ay sinagawa sa pinangyarihan ng insidente na sinaksihan ng representante mula sa DOJ, media at barangay officials. Ang mga nakumpiskang ebidensya at ang sospek ay dinala sa Tarlac Provincial Crime Laboratory Office, Camp Macabulos para sa drug test at laboratory examination. At mula po dito sa Barangay San Miguel, Tarlac City, Ronald Alborote nag-uulat para sa Provider Publication News Online.